Hi everyone! Welcome back to Mr. Rabita Vlogs. On behalf of Tita Rabita Vlogs, ayan, and thank you so much po sa keep on supporting us and watching our videos. So ayan, new hair po tayo, o diba? Thank you po sa gumawa. This is free from... Hindi, ayaw ko nang banggitin, basta free siya, ayan. Kasi sa last video ko, inuyaw da ato yung buhok ko. Kamukha ko daw si, ayon, basta andyan, sa tabi-tabi lang. Mukha daw akong shog titeyas. Kaya pinaayos ko ng aking hair. Ayan, well, so far, okay naman yung hair, yung kinalabasan. Kaso nga lang, from long hair to short hair. Ayan. Today's video, guys, is, ayan, hindi ka muna ibagakpay kanyayo. Kasi nga, si Papa, bumili siya ng bahay at lupa sa Cagayan City for me. So, since ako yung panganay at dalawa lang naman kaming magkapatid ng aking sister, ayon, bibisitahin natin yung ginatang ni tatang ko nga daga kinbalay di Cagayan City. So, abangan nyo mamaya guys kung anong mangyayari doon. And mag-i-stay kami doon for one night. And nag-aantay na doon yung caretaker ni Pudra Bells at sana kinakabahan ako na na-excite kasi baka doon na ako tumira guys. Doon ako titira at sana makahanap ako doon ng forever ko. Ayan. Kung nagtataka kayo, may saktata and nakapark ako ngayon sa gilid ng daan. Ayan. Inaantay ko po si Mara. Nagmamaganda na naman si Mara. Yes, si Mara lang po ang aking kasama. So, siya ang magvi-video, taga-video later on and everything. Ayan. Basta hindi ko ba alam kay Pudra no ana mo ti nakan nga gimatang ti. Kasi ko nanakan niya para kanyam aja apan mo pa siya rinin. Binigay niya sa akin yung exact location, the contact number nung caretaker doon and kinakabahan ako baka haunted housemate. Basta yun ang sabi niya, bahay yun tapos farm. Yung may-ari daw kasi nakumpare niya is nag-migrate na ata sa US, ganun. Parang siguro, basta ganun, nag-migrate na sila. Tapos matagal na pala nilang usapan yun. Tapos hinuhulog-hulugan pala ni Papa yun every year ata. So after 5 years, ayon, tapos na ang paghuhulog ni Pudra doon. Another investment na naman for the family. And thank you Lord for always, ayun, alam mo na, super blessed and always be blessed tayo kakabsat. And good vibes lang kakabsat. When sinishare ko lang naman ang experiences ko, ang buhay ko, may personal life, may personal vlog. At sa mga bashers dyan, deadma lang. Wala akong paki sa inyo. Go lang, push nyo lang yan. Basta ako masaya ako sa ginagawa ko sa pagba-vlog. And ginawa ko na rin siyang full-time job ko. Kahit hindi naman ganun kalakihan po ang ating natatanggap sa YouTube channel natin. Masaya po ako sa ginagawa ko at hindi ko po hinahangad na yung o kaya yung lumaki po ang sasahurin sa YouTube. Basta ang mahalaga guys, maparagsak kayo. Diba? O ayan. Abangan nyo mamaya guys ha. Wait lang ha. Pupuntahan natin yun. Antayin lang natin si Mara. Ang tagal niya. Nagbayag. Ayan. Anong masasabi niyo sa hair ko? Maganda ba? Bongga ba? Pasok ba sa banga? O diba? 3 minutes and 4 minutes na akong nagngangaw-ngangaw dito. So ayan. Abangan nyo. And to my father, ayan, alam ko mamaya ay mapapanood mo tong vlog na to. And thank you so much for always loving me. And tinanggap mo ako ng buong buo. Kahit alam mo, sinabi ko na sa'yo na wala pa sa isip ko ang mag-asawa ng tunay na babae. Ayun guys, so bye-bye. Ayan, andyan na si Mara. Ayan, say hi. Diyos ko, namaot. Nga ur-urayik na ito'y katulong ko. Diyos ko, nasiksik-sipay kanya ng isunan nin. Nasiksik-sipay isunan ng syakon. Rumbong. O, say hi to our fans. Hi. O, remove Hi, your Ma'am. face mask ka numot Ayan. Ayan. O, hello ko na. Hello. Hi, sawadee ka.
stop muna tayo, guys. Yan. Okay ka lang ba, Mara? Yes, I'm okay. We're here na, guys. Pero malapit na. Tignan nyo yung paligid. Wait. Hi! So ayan, nakapasok na tayo kanina. Di ba ang laki ng bahay? Ang ganda. Nakakaloka naman si Pudra. May pa ganito pala ang laki nung ano, di ba? Yes, sobrang laki. Nakita kong bongga. Makapa-stress. Halika, tara sa loob. Parang nakita ko na yung caretaker dito sa loob. Bilisan mo, Mara. Halika dito. Parang andyan siya sa ano, sa may kabilang keme. Walang tao. May kasama pala si Frankie. Si Frankie po, yung sinasabi nilang caretaker dito. May kasama siya dito. Ito siya, Hi! Anagan mo, kumare? Frenchel. Siya po si Frenchel. Ang nga pretzel. Ayan. Ayun na po si Frankie. Andun po. Hi, sis. Ikaw yung sinasabi ni Pudra Bells? Ni Papa? Parang bagong parang bagong-bago pa naman yung bahay. Kasi nga, kabibili na ng father mo to. May mga gamit pa siya, guys. Ayan, may mga case diyan. Tapos doon sa ano, doon sa gate, yan yung unang house. Second house na nasa likod, ayan. Hindi ko alam kung bakit may gamit. Bakit may gamit pa dito? Kasi nga, nung binili ng father mo po to, ma'am, kwan na. All na. True? Yes. Diyan mamati. Feeling ko aalis po yung dating may-ari po dito. Maglilipat po siguro. Niloloko lang ako ni Frankie, ayan. Kasi star din natin siyang LGBT. Si Frenchel. Kasama niya dito. Halong chemical. Wakyo? Si Mara, ayan siya. Si Mara. Ano masasabi mo, Mara? Alam mo, bongga. Perfect? Wala perfect. Ito na ako titira ngayon. Dito tayo ditira? Yes. Pangmaka? 1 month. Anes. Ayan, di ba? Perfect. Walang breakfast na pansit tabakan. Go lang, push lang. Ayan, papasok na tayo. Dito tayo dumaan sa may ayan, vacant na po yung kusina. Ayan. Wala pong laman. And as we enter the kitchen, ayan po yung may mga gamit pa siya, may TV. Pero yung mga sofa, ayan, ganyan na siya na ano na. Nakumutan na siya. And nagkatimara, ayun may bata. May mga bata po silang kasama dito. May makeup station. May makeup station din. May makeup station na. Ayan, say hi. Say hi. Yan. And of course, yan. Dito po yung sala. Diba Dito ang po yung ganda? sala niya. Ayan, ang cute po ng loob. Ang lakas maka-America. Kaya pala gustuhan ni Pudra. Bongga po yung mga yung mga designs and everything. Parang nakatira na kami sa America. Ang ganda ng diba? design. Dito lang kami Ganyan. tira ngayon. Quick tour lang tayo, guys, ha. Ganyan lang muna. Magpa-part 2 tayo kasi masyado na mahaba ang video. Yung part 2 po, yung nabili namang farm ni Father. Antayin nyo yung part 2 for the farm. Pupunta natin yung farm later, pero abangan nyo yung part 2. Akyat tayo na, kalika. Akyat tayo, guys. Umuwi tayo.
Naka-fix na siya, yung mga ano dito, naka-fix. Yes, siya. Basta ang sabi kanina ni this is Frankie, yung caretaker. Alisin daw yung mga gamit by next week. Kasi hindi pa sila makalipat. And sabi nung may-ari talaga daw na nag-migrate. Yung ibang gamit daw iiwan. Siguro mga upuan. Upuan. Tapos yung mga rooms, sa taas, dalawang room. Ito magkabilaan. Ito parang kita mo. Magkabilaan yung room. Tapos sa baba, tatlo ang room. Pero nakalak yung mga doors. Tapos dito may piranda. May sala dito, ayan. Perfect dito, guys. O, di ba? Hindi ka ito, labas ka. Di ba? Perfect dito. Perfect dito. Mga bata. Mga bata. Kayo. Di ba? Say hi kayo, hi. Hi, mag-hi kayo dun. Hi, mag-hi kayo dito. Hi kayo. Hi ka doon. Shout out mo si mama mo doon, dali. Hi, mama. Hi, mama. Hi, Mama. Doon kayo. I miss you, kamo. I miss you. Hindi makakasama ko ni Frankie dito sa bahay. Di ba? Ang ganda. Perfect. Sa labas, makikita may ano siya dito sa labas. Kaya may mga sampay-sampay na naglalabas sila kanina. Ito yung buong kasama ni Frankie. Say hi! Nagluluto po sila ng pagkitan na. Nagluluto siya ng Wait lang ha. pansit kabagan. Basta sabi niya kanina, yun nga, ipapasyal daw niya tayo ulit sa farm. Pero abangan nyo na sa part 2 kasi masyado nang mahaba yung video. Kaya niya masakit matagpuyan to man eh. Kaya nagpe-prepare sila. Mr. Pogi. Hindi yung yung mga shibuli. Sumali siya dati sa My That's My Tomboy. First runner up. Ay, welcome to my Okso. Kasi ate, na-stress siya sa lalabas.